Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong araw ng Lunes, March 10. Tiyak at sapat na supply ng tubig ngayong summer, target ng CSFWD at Prime Water. Online sexual abuse, layong mahinto ng Cyber Guardians PH at DepEd Region 3. Pagbabago at pag-asa, handog ng Sobriety Recovery Center sa San Fernando. Masantol political aspirants lumahok sa Unity Walk at Peace Covenant signing para sa SAFE 2025. Fun dining experience hatid ng Estos Clark. Sa selebrasyon ng ika-48 anibersaryo ng City of San Fernando Water District, muling pinagtibay ng ahensyang pangako maghatid ng sapat at malinis na tubig sa bawat Fernandino. Kasabay nito, inilunsad rin nila ang mga bagong proyekto upang mapalakas pa ang kanilang serbisyo para sa kasalukuyan at susunod pang henerasyon. Ang serye ng aktibidad sa report ni Danny Cagino. Sa loob ng halos 5 dekada, patuloy na ginagampanan ng City of San Fernando Water District o CSFWD ang misyon nitong maghatid ng malinis, sapat at maaasahang supply ng tubig sa mga residente ng syudad. Kaya naman sa selebrasyon ng kanilang ika-48 anibersaryo, kinilala ang dedikasyon ng ahensya sa pamamagitan ng isang programa na dinuluhan ng mga opisyal ng CSFWD, Board of Directors at kinatawan mula sa Prime Water Infrastructure Corporation at iba pang mga panauhin. Nagsimula ang programa sa isang misa sa Arzobispado de Pampanga na sinundan ng isang maikling seremonya upang bigyang pugay ang yumaong General Manager ng CSFWD na si George Gumba. Ang kanyang pamana sa sektor ng tubig ay kinilala, kasabay ng formal na pag-upo ng bagong General Manager na si Engineer Nelson Lingat. Si Lingat ay isang batikang lingkod bayan na nagsilbi bilang miyembro ng Sangguniang Panlunsod sa San Fernando sa loob ng 6 na termino. Matapos nito ay itinalaga naman siya bilang city administrator na kanyang ginampanan sa loob ng 6 na taon. Ayon sa bagong tagapamahala, hindi na bago sa kanya ang gantong klase ng tungkulin. Hindi naman bago sa akin itong trabaho na una as far as my work before as city administrator of the city, alos pareho lang naman. Ang kagandahan lang dito, yung technical ko, parang yun, nai-apply ko, no? Yung ating profession as civil engineer. So parang ano lang parang kumbaga lumipat lang. Hindi naman ganun kahirap para sa akin. Isa raw sa mga pangunahing hamon na nais niyang solusyonan ay ang kakulungan ng supply ng tubig lalo na tuwing tag-init. Ngayon, ang mga plano natin, we are trying our best with the partnership of Prime Water. No, actually, it is a partnership Hindi naman yung water district mismo ang nag-ooperate, but ito nga ang Prime Water dahil meron tayong joint venture agreement. Ngayon, I see to it, ngayong taon na to, ang tinignan ko yung mga problema ang talaga kulang yung source of water. Kumbaga sa yung demand malaki, no? So, dapat dagdagan mo yung source of water. Pero ngayon, as of now, meron tayong mga nakalatag na mga project, no? Sa entire city, merong mga lugar na dadagdagan natin itong mga tinatawag nating source of water.
Samantala, bilang bahagi ng kanilang anibersaryo at taunang tradisyon, nag-donate ang CSFWD ng isang hand washing facility sa Panipuan Elementary School upang makatulong sa kalinisan ng mga mag-aaral. Una po sa lahat, syempre masayang-masaya po kami. We feel lucky kasi po out of 48 schools in San Fernando, isa po kami sa mga napili po ng City of San Fernando Water District para po pagkalooban po ng ating hand washing facility. Meron naman po kaming hand washing facility sa kasalukuyan pero limited po ito. Kakaunti po lamang. Actually po, nung tinanong po nila kami kung saan namin ilolocate ito, inilagay po namin ito, ipinwesto po namin malapit sa kantin para po siguradong bago po kumain ng bumili ng pagkain ng ating mga bata, dadaan muna po sila sa hand washing facility para po maghugas ng kamay. In behalf po of Panipuan Elementary School, ako po ay lubos na nagpapasalamat sa City of San Fernando Water District sa pagkakaloob po sa atin ng hand washing facility para sa aming mga mag-aaral. Kasabay ng kanilang anibersaryo, ginunita rin sa parehong araw ang buwan ng kababaihan. Kaugnay nito, ibinahagi ng CSFWD ang kanilang layuning palakasin ang kamalayan ng mga kababaihan sa responsableng paggamit ng tubig, hindi lamang para sa kanilang pamilya kundi pati na rin sa buong komunidad. We really depend on the women for water conservation. Sabi mo nga, they are the ones managing the use of water in their homes. Siyempre, sa paglalaba, sa pagluluto, sa paglilinis, no? At lahat-lahat na pati sa mga kailangan ng mga bata. So, meron kaming programa, no? Lalo na ngayong Women's Month, we distribute leaflets to our clientele, particularly the women, on how to conserve water, no? Particularly for women who will manage their family members, especially the children, in the conserving water. Nagbigay din ng tips si Javier sa mga kababaihan upang mas lalong makatipid sa konsumo ng tubig. Halimbawa, yung pinaghugasan ng plato, pwedeng, kung walang sabon, pwedeng pandilig ng mga halaman, no? Parang fertilizer din yon. Tapos yung halimbawa, yung sa banyo, paliligo, kung minsan nakasahod, pwedeng panglinis yon ng garahe, panglinis ng flooring, ng kitchen, no? So, walang masisira. Pero you can also reuse water para naman masave sa ibang pangangailangan. Samantala, isang panawagan naman ang ipinaabot ng alkalde ng syudad sa mga Fernandino. Panawagan na rin sa mga Fernandinos na magtipid tayo sa tubig dahil ayan na yung tag-init, no? Dahil humihina ngayon yung tubig natin dahil sabay-sabay tayong gumagamit. So conserve water po at mag-ingat po tayo palagi. Danny Cagino, CLTV 36 News. Samantala, bukod sa maalinsangang panahon, isa pa sa mga ikinakabahala ng ating mga kababayan tuwing sasamit ang summer ay ang banta ng kakulangan sa supply ng tubig. Sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, patuloy ang paghahanda ng local water district upang matiyak ang sapat na distribusyon sa gitna ng tumataas na konsumo at bumababang reserba ng water ng supply. Kung ano ang mga plano, alamin sa report ni Danny Cagino. Kapale! Penging tubig! Ilan lamang ito sa madalas maisigaw ng ating mga kabalen tuwing papasok na ang summer season. Dahil sa init ng panahon, mas lumalakas ang konsumo natin ng tubig. Pero kung walang ulan, paano mapapalitan ang ating ginagamit sa araw-araw? Ang Angat Dam sa Bulacan ang pangunahing pinagkukunan ng tubig ng Pampanga ayon sa Metropolitan Water Works and Sewerage System o MWSS at National Water Resources Board o NWRB na siyang nangangasiwa sa pamamahagi ng tubig mula sa Angat Dam. Noong taong 2021, nasa 70,000 kabahayan sa 43 barangay sa San Fernando at Santo Tomas ang nakaranas ng malakas na supply ng tubig at pressure dahil sa pinaigting na serbisyo ng Prime Water at City of San Fernando Water District o CSFWD. Gayunpaman, noong nakaraang taon, naglabas ng babala ang Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA sa posibleng pagpalo ng Angat Dam sa minimum operating level nito na 180 meters.
At ngayong taon, kung saan nalalapit na naman ang tag-init, ilang mga proyekto na ang inilatag ng CSFWD sa pakikipagtulungan nito sa Prime Water upang matiyak ang serbisyo para sa mga mamamayan ng San Fernando. Sa panayam ng CLTV 36 News sa bagong General Manager ng CSFWD na si Engineer Nelson Lingat, sinabi niyang mayroon ng mga planong dagdagan ang mga water source ng lungsod. Meron tayong bagong inaugurate dapat dito sa Alpine, I think De Rosario, no? Nakaplano na rin itong sa BBM housing project dito sa Del Carmen, sa Mega World, dahil kasi itong mga lugar na yan, parang packet no? Pero maraming gagamit ng tubig. Yeah, yung pangangailangan, no? Kasi it is a necessity Lalo na ngayon, tag-init, no? Kailangan nyo. Dagdag pa ni Lingat, kali-kaliwang reklamo na rin ang kanilang natatanggap mula sa mga consumers. Kaya naman sisiguraduhin umano nilang matugunan ang mga ito. Daming nagre-reklamo nga. Unang-una, lalo na dito sa mga kabarangay natin sa norte, dahil nga, ayun, nagdedepende na lang sila sa water supply ng water district. So, kuminsan mahina daw, kuminsan marumi. So, lahat po yan ina-address natin, ano. It is a concern not only for the household, no, but for the water district din. Kaya tuloy-tuloy po yan, no? Tuloy-tuloy po yung mga programa natin para dyan. Ang instruction talaga kailangan not only to rehabilitate itong mga dati, but to expand, no? Expansion. Yun naman ang target talaga natin. Nagpaalala naman siya tungkol sa tamang paggamit ng tubig. Unang-una, story-wise naman talaga, pag summer, talagang mahirap din ang tubig. So we have to conserve, no? Hindi rin kasi kung minsan, siyempre, dapat din na tignan natin na kahit naman na yan ay natural wealth ng ating bansa, but kailangan yan yung paggamit, no? So nananawagan din kami na you have to conserve water dahil wala nang kapalit yan yan na lang talaga. So kung minsan sana iwasan na lang yung kung hindi naman kailangan, no? So na lang, conserve na lang kasi kailangan natin yan, hindi lang ngayon for the future pa. Ang tubig ay buhay, ika nga. Kaya naman ngayong tag-init, let's conserve water and save lives. Danica Gino, CLTV 36 News. Ilang residente mula Pampanga ang kabilang sa mga biktima ng road crash sa Marcos Highway Sitio Bontiway, Poblacion Tuba, Benguet nitong Linggo, March 9. Batay sa kumpirmasyon ng mga otoridad, dead on the spot ang tatlong individual na kinilalang sina Justin Nicole Fernandez Bongay, 22 anyos mula Francisco II sa bayan ng Binalin. Homer Lopez Lozano, 46 anyos at Arlene Apilado ng Kil, 56 anyos, na pamang mga residente ng Mabikal, Florida Blanca. Samantala, kasalukuyang ginagamot sa Baguio General Hospital and Medical Center ang iba pang sugatang pasahero na mula sa Mabikal. Ayon sa ulat, pinalabas na mula sa ospital ang mga ibang pasahero, kabilang ang driver na si Berlin Sagad Lopez, 66 years old, matapos silang mabigyan ng medikal na atensyon. Kasalukuyan namang nasa kustodiya ng Tuba Municipal Police Station si Lopez habang nagpapatuloy ang investigasyon. Nakipag-ugnayan na rin umano ang Tuba MPS sa pamilya ng mga biktima at inaasahang maglalabas ng karagdagang impormasyon matapos ang sinasagawang koordinasyon. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Hanap mo ba ay isang sasakyan na magagamit mo sa iyong pagnenegosyo? Dahil sa dami ng maaaring maisakay dito. Presenting Changhe People Carrier 1.4, talagang sulit ang bawat biyahe mo dahil sa maaliwalas ang loob nito. Perfect din ito sa mga business-minded dahil kayang-kaya nitong i-transport ang iyong produkto. Alamin pang ibang features ito, hatid ni Blessy Bautista. Meron po kami ino-offer ngayon na people carrier, ma'am. 1.4 manual transmission. So, 14-seater po siya, good for business. Yan, marami po siyang pwedeng paglagyan, like bigasan, ganyan, mga plywoods, iba't iba, mga detergent, ganun po, yung mga nag-i-inquire sa amin. Meron po kaming promo na 30,000 down payment and meron po siyang free 5 months amortization. Then yung cash price niya po is 529,000. Meron po kami ina-offer na 1-year insurance ni Laos Group. 24/7 po siya, worth of 32,000. Once na nag-avail po kayo sa amin, kasama na po yun. Located po kami sa Jasa San Fernando, beside Carmix. Meron din po kaming FB page na Haima Pampanga, and you can contact me sa 0918-854-2945. Kasunod ng patuloy na kontrobersiya hinggil sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte, iginiit ni Attorney Laila De Lima, dating senador at kasalukuyang first nominee ng ML Party List, na walang dahilan para ipagpaliban ng Senado ang pagsisimula ng impeachment trial. Sa eksklusibong panayam ng CLTV 36 kay De Lima ngayong March 7, sinabi niya na malinaw sa konstitusyon na kapag naipasa na ang articles of impeachment mula sa mababang kapulungan, kinakailangan na magpatuloy ang paglilitis. Ang detalye sa report na ito. Kailangan na raw simulan na ng Senado ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ang iginiit ni former Senator, former Secretary of Justice at kasalukuyang first nominee ng Mamamayang Liberal o ML Party List na si Attorney Laila De Lima. Aniya, walang dahilan para ipagpaliban ito ng Senado matapos maisumite ng mababang kapulungan ang Articles of Impeachment. Pinunarin niya ang pahayag ni Senate President Francis Chis Escudero na posibleng magsimula ang paglilitis pagkatapos ng halalan dahil kinakailangan ng pagbabalik ng sesyon ng Kongreso upang makabuo ng impeachment court. Malinaw sa Constitution na kapag finorward na, refer na yung articles of impeachment from the House of Representatives at nangyari na nga yan, ay, sabi sa Constitution, trial shall forthwith proceed. Shall, forthwith. Shall, mandatory, hindi discretionary. Forthwith, kaagad, immediately, at once, and prompto. Sila, what? Mag-uumpisa pa lang daw after the elections, sabi ni Senate President. That is not in compliance with what the Constitution says. And then malinaw, para sa akin, malakas yung mga grounds. Bilang itinalagang tagapagsalita ng unang grupo ng impeachment complainants, sinabi ni De Lima na malakas ang mga batayan ng kaso laban sa pangalawang Pangulo. Dagdag pa rito, may 2 iba pang grupong nag-akusa at sinuportahan ito ng 215 kongresista malayo sa kinakailangang 1/3 vote. Aniya, hindi kinakailangang magpatawag ng special session upang simulan ng impeachment trial. It's a special duty of the Senate na i-convene ang sarili nito as an impeachment court. There's a special non-legislative function and therefore not covered by the ordinary rules. Pambihirang mandato yan ng Senado. Pambihirang obligasyon yan ng Senado na maging impeachment court at maghusga doon sa impeach official kung ito ba ay guilty or not. Bukod dito,
Binigyang diin ni De Lima ang mabibigat na ebidensyang lumabas laban kay Duterte. Ayon sa kanya, marami sa mga impormasyong nagpapakita ng umano'y mga irregularidad ng Vice Presidente ay nanggaling sa mga pagdinig ng House Committee on Appropriations, Good Government and Public Accountability, pati na rin sa iba pang oversight hearings. Isa sa mga isyong tinukoy ni De Lima ay ang paggamit ng confidential funds noong panahon ng pamumuno ni Duterte bilang Department of Education o DepEd Secretary na hindi raw naaayon sa tamang paggugol ng pondo ng bayan. Kaugnay ng usaping ito, sinabi ng dating senador na hindi lahat ng ahensya ay nararapat na magkaroon ng ganitong pondo. Dapat piling-pili lang po. Kaya nga intelligence funds, confidential funds, intelligence funds, dyan yan sa mga talaga yung kung ang mandato nila, yung mga relevant agencies na talagang magkalap ng intelligence, magkalap ng mga impormasyon, yung mga sensitibo. And of course, that includes AFP, that includes PNP, and even like NBI. Paliwanag pa ng dating mambabatas, bagamat may mga pagkakataon na kahit hindi pangunahing mandato ng isang ahensya ang intelligence work, kailangan pa rin nilang makatanggap ng ganitong pondo dahil sa mga kaugnay nilang tungkulin. For example, DOJ. Alam ko po yan because I used to be a DOJ secretary. Meron din hong confidential funds, intelligence funds, yung witness protection program. Necessarily. Kasi kailangan ng mga safe houses ng mga testigo na covered by the witness protection program. Bunsod nito, kinwestiyon niya ang pagkakaroon ng confidential funds sa DepEd. I don't see any reason kung bakit kailangan nila ng intelligence or confidential funds. Ang mandato nila, education. Ang mandato nila, magpatayo ng mga classrooms, pagandahin ng mga teaching equipments nila, kumpletuhin yan, yung mga computerization, taasan yung mga sweldo, mga sahod ng mga guro. But intelligence? Anong intelligence? Anong confidential? May ibang mga kung sasabihin nila yung tungkol doon sa mga, kasi minsan daw yung mga, there are certain schools being infiltrated by communist elements. Dagdag pa niya, kung may banta sa seguridad sa mga paaralan, dapat itong idulog sa mga kinaukulang ahensya na may kaugnayan sa national security tulad ng Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, National Intelligence Coordinating Agency at iba pang mga law enforcement agencies. Kaugnay nito, binigyan din ni De Lima na hindi dapat ipagwalang bahala ang usapin ng pananagutan. Nananawagan siya sa publiko na patuloy na bigyan ng pansin ang impeachment trial. Kailangan lahat ho tayo, hindi, kahit ho election ngayon, election period, dapat nakatutok pa rin tayo doon. Each one of us has a stake in that case. Kasi ano yan, it's about accountability na malinaw sa ating saligang batas. No one is supposed to be above the law. Kasama si Karen Maurelio, Acer Fernando, CLTV 36 News. Samantala, tulad ng ibang bayan at lungsod sa Pampanga, nagsama-sama ang mga political aspirants sa Masantol para sa isang Unity Walk Interfaith Rally at Peace Covenant Signing bilang bahagi ng kampanya para sa secure, accurate, free and fair elections 2025 itong Lunes, March 10. Dumuno sa aktibidad si re-electionist Mayor Jose Antonio Tonton Bustos kasama ang kanyang running mate sa pagka-vice-alkalde na si Joshua Bustos. Ngayon din ang kanilang mga kandidato sa pagkakonsehal. Nakaisa rin si incumbent Vice Mayor Danilo Dan Ginto na tumatakbo bilang alkalde kasama ang kanyang katambala sa pagka-vice-alkalde na si Lucia Ginto at kanilang mga kandidato sa konseho. Dumalo rin ang iba pang mga independent candidates na naghahangad ng iba't ibang posisyon sa bayan. Gayunman, hindi nakadalo sa aktibidad ng isa pang Vice Mayor aspirant na si Albelardo Algarne. Ayon sa Commission on Elections o COMELEC, lain ng aktibidad na tiyakin ng isang maayos, payapa at patas na halalan sa bayan. Bahagi rin ito ng pagpapalakas ng diwa ng pagkakaisa sa kabila ng magkakaibang paninindigan sa politika. Nagpapaalala rin ng COMELEC sa mga kandidato,
hinggil sa pagsunod sa tamang pangangampanya, lalo na't nalalapit na ang opisyal na campaign period para sa mga local candidates na nakatakda magsimula sa March 28 at magtatagal hanggang sa May 10. Samantala, tiniyak naman ng Philippine National Police o PNP at Armed Forces of the Philippines sa kanilang kahandaan sa pagpapanatili ng seguridad sa panahon ng halalan upang maiwasan ang anumang insidente sa karahasan o pandaraya. Dumako naman tayo sa balitang sports. Ihahatid ni Kelo Makapinlak. Muling pinatunayan ng Kapampangan Pride the 2019 Most Outstanding Kapampangan for Sports na si Kyla Noel Sanchez ang kanyang husay matapos siyang hirangin bilang Swimmer of the Year sa 2025 U Sports Swimming Championships na ginanap sa Toronto, Canada nitong March 6 to 8. Si Sanchez na kumakatawan sa University of British Columbia Thunderbirds ay humakot ng 7 gold medals, 4 mula sa individual events na 100m at 200m freestyle at 3 mula sa relay events kasama ang kanyang kupunan. Bukod sa mga medalya, gumawa rin ng 2 bagong U Sports national record ang Kapampangan swimmer. Naitala niya ang 25.85 seconds para sa 50m butterfly at 24.18 seconds naman sa 50m freestyle. Dahil sa kanyang pambihirang performance, pinarangalan si Kyla bilang U Sports Women's Swimmer of the Year. Sa kanyang pangunguna, nagkamit ang UBC Thunderbirds women's team ng kabuuang 28 medals, kabilang ang 11 golds na nagbigay sa kanila ng 25th National Championships banner sa kasaysayan ng kanilang laro at unang titulo mula noong 2020. Samantala, nakatakda namang sumabak ang 2-time Olympian na si Sanchez sa mga prestihiyosong international competitions ngayong taon. Kabilang doon ang Asian Swimming Championships at 2025 Southeast Asian Games o SEA Games. At yan ang sports news ngayong araw. Kailan Makapinlak, CLTV 36 Sports News. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36. Habang patuloy na nagbabago ang digital landscape, dumadami rin ang panganib na maaaring makaapekto sa kabataan. Kabilang na ang online sexual abuse and exploitation of children. Dahil dito nagsanib puwersa ang DepEd Region 3 at Cyber Guardians PH upang palakasin ang advokasya para sa ligtas at responsableng paggamit ng internet, kasabay ng mas pinaigting na edukasyon at proteksyon laban sa mga cyber threats. Alamin ang buong detalye sa report ni Ashley Punzalan. It takes a village to be successful. Ito ang prinsipyo na sinusunod ng Department of Education o DepEd Region 3 sa kanilang kampanya para protektahan ang mga kabataan sa digital world. Dahil sa patuloy na paglaganap ng online sexual abuse and exploitation of children o OSAEC at iba pang cyber threats, hindi sapat na ang edukasyon ay nakatuon lamang sa loob ng paaralan. Kailangan raw ng mas malawak na suporta mula sa iba't ibang sektor ng lipunan upang maipabatid sa mga mag-aaral ang tamang paggamit ng teknolohiya. Kaya naman nakipagsanib puwersa ang DepEd Region 3 sa Cyber Guardians PH, isang non-government organization na nakatuon sa pagpapalaganap ng digital literacy at cyber safety. Nitong Lunes, March 10, opisyal nang lumagda sa isang Memorandum of Agreement o MOA ang dalawang panig bilang bahagi ng kanilang adhikain na magkaroon ng isang Cyber Safe Philippines. Sa pamamagitan ng naturang partnership, mabibigyan ng sapat na kaalaman hindi lamang ang mga estudyante kundi pati na rin ang mga guro at magulang tungkol sa mga panganib sa online space at kung paano ito maiiwasan. Mas paigtingin rin sa kasunduang ito ang kampanya upang maiwasan ang patuloy na pagtaas ng kaso ng OSAEC. Para lalo silang maging matatag, mas lalo silang maging resilient, adaptive. Yan ang mga values na kailangan nating i-enhance para mas lalong maintindihan ng ating mga mag-aaral. Para naman kay Sister Mary John Manzan OSB, ang chairperson ng Cyber Guardians PH, hindi sapat ang presensya ng mga batas laban sa OSAEC kung wala rin sapat na edukasyon sa pagpapatupad nito. Pag may batas tayo, dapat mayroong education. Lahat ng mga stakeholders, lahat ng mga dapat magpa-implementa yan. Kasi kung hindi, walang mangyayari sa batas natin. Ayon naman sa Regional Director ng DepEd Region 3 na si Dr. Ronnie Malyari, hindi lang ang mga mag-aaral ang makikinabang sa programa, kundi pati na rin ang mga guro at magulang. Multifaceted yan. Mas magiging madali ang learning ng bata kung kasamang magulang. Of course, we have to capacitate and upgrade our teachers dahil silang nagbibigay ng mas advanced na karunungan na tamang information. Bukod dito, binigyang diin niya ang papel ng mga school administrators sa matagumpay na pagpapatupad ng mga programa laban sa OSAEC. Samantala, kasama rin sa partnership ang AI Ready ASEAN program, isang inisyatiba ng ASEAN Foundation na may suporta mula sa Google. Sa ilalim ng programang ito, 170,000 individual ang makakatanggap ng isang oras na AI orientation. 50 katao ang pipiliin para sa libreng 20-hour intensive AI training bilang AI Master Trainers. Ang bawat Master Trainer ay aatasang magturo sa 600 stakeholders upang palaganapin ang kaalaman sa AI. Ayon kay Maria Concepcion Sangil, Executive Director ng Cyber Guardians PH, bahagi rin ng programa ang pagbibigay ng learning modules ukol sa OSAEC. Anya, pangalawa ang Pampanga sa mga lugar na may pinakamaraming kaso ng OSAEC sa bansa. Kaya't napapanahon ang mga ganitong inisyatiba upang protektahan ang mga kabataan. Kasi napakahalagang malaman ng mga trainers at mga trainees, ano ba yung kahalagahan na may kaalaman kami dito? Saan ba namin ito gagamitin? Hindi lamang nila gagamitin ito sa sarili nila, kundi sana patuloy nilang ibahagi sa iba dahil sa malalang sitwasyon natin sa OSAEC, dito sa Pilipinas. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Samantala, nagsisilbing instrumento ngayon sa mga mayroong adiksyon ng dating drug dependent na si Apalit Councilor Tok Simona. Isang rehabilitation facility rin ang kanyang itinatagkatuwang iba't ibang mga individual upang maakay ang iba pang mga nahulog sa hukay. Narito ang report, Deliana Camilao.
Dating lulong, ngayon tumutulong. Mula sa personal na laban kontra droga, ginawang misyon ni Apalit Councilor Edmond Tuximo na pagtulong sa iba pang nais makalaya mula sa adiksyon. 1997 na magsilbi siyang kagawad sa kanilang barangay. Tinutukan niya ang paglaban sa droga, ngunit sa kasamaang palad, siya ay naging biktima. Hindi lamang ang pagsiserbisyo ang kanya napabayaan, naapektuhan din ang kanyang pamilya. Kaya naman, nagdesisyon siyang humingi ng tulong at magbagong buhay. Meron akong napagturo kung saan merong isang rehab na magandang rehab, isang private rehab na may program. Tapos, yung program is talagang spiritual program. May 12 steps na sinusundan kung paano makapagbago. Tapos, nung naipasok nila ako doon, naipasok nila ako sa rehab, natutunan ko kung paano talaga. Kailangan kasi surrender, tapos acceptance. Tapos after yung acceptance, kailangan makilala mo yung God. Pagmamalaki ni Simon, 22 years na siyang malaya sa anumang uri ng bisyo. Dahil sa kanyang sariling karanasan, natuklasan na Simon ang halaga ng pagtulong sa kapwa na may kaparehong pinagdaraanan. Paano ka makakapag-service work? Sabi nila, tumulong ka sa katulad mong mga adik, sabi nila. Ganun ang ginawa ko. Unti-unti tumutulong ako sa mga naging kaibigan ko na adik na nanggagaling sa Apalit. Nagdala ko ng isang pasyente, sinama ko sa Angeles pa noon yun, wala pa dito sa San Fernando. Hanggang dumami yung nagpatulong sa akin na pumasok sa rehab. Habang natutulungan ko yung katulad ko mga adik, lalong lumalakas yung kapit ko sa recovery. At siyempre, dahil yung kapit ko, everyday kasi, dahil spiritual yung program namin, lalong lumakas yung kapit ko kay God. Kasabay ng kanyang pagbangon, humabol siya sa konseho sa kanilang bayan upang mas marami pa ang kanyang maakay sa pagbabago. Bagamat maraming natatanggap na negatibong komento, hindi siya nagpatinag. Basta alam ko at alam ng aking Panginoon kung ano yung ginagawa ko, wala akong dapat i-explain sa mga tao. Sa naman ng Panginoon, nanalo na ako bilang konsel noong 2007, kaagad na hiningi ko yung chairmanship ng Peace and Order para lalo kong matutukan yung katulad ko mga adik at lalo ako makatulong sa mga drug addicts sa bayan namin. Siguro from 2007 hanggang ngayon yung mga natulungan ko na drug addicts sa Apalit hindi na bababa sa siguro 500 na siguro. Na-feature na rin ang advokasya ni Simon sa istorya ng pag-asa ni former Vice President Leni Robredo. Samantala dahil sa patuloy na pagtaas ng bilang ng mga nangangailangan ng rehabilitasyon, itinayo ni Simon ang Sobriety Recovery Center. Katuwang ang iba't ibang individual noong October 2023 sa Vista Rica Subdivision, Barangay Dolores, City of San Fernando, Pampanga. Mga natulungan namin dito siguro more than 50 individuals na. Yung iba kasi meron din kaming partners from Baguio City na kapag kasi yung iba kasi gusto nila malayo yung treatment facility na pagpupuntahan nila, no? Yung mga kaibigan namin Baguio, which is meron din silang treatment facility doon, kapag dinadala nila dito. Tapos meron by word of mouth, nalaman nila yung rehab, dadala nila dito, pagkikiusap nila sa amin. Itinuturing daw sa nasabing pasilidad ng humingi na tulong bilang mga pasyenteng mayroong sakit. Hindi ba, usually kasi kapag yung stigma ng isang adik, akala nila yung iba kino-consider nila yung mga drug addicts as criminals or masasamang tao. Kami yung treatment namin is kino-consider namin yung mga drug addicts na pumupunta dito or alcoholics or gamblers na taong may sakit na kaya nating gamutin. Kaya yung namin dito is how to show them na kung paano magbago. Siyempre meron kami mga counselors dito, meron kami mga lectures, studies, group feeling therapy. Hindi
Hindi lamang drug addict, alcoholic o gambling addict ang kanilang tinutulungan, maging mga individual na nakakaranas ng matinding kalungkutan o depresyon. May counselors at psychiatrists na handang mag-assess sa bawat pasyente. Lahat ng addiction is pumapalo siya na ikadidepress ng isang tao, di ba? And at the same time kapag na-depress siya, kung minsan hindi man nila walang bahala lang nila yung mga sitwasyon na ganyan. Ayon sa program director ng SRC na si George Gonzalez, maaring humantong sa mas matinding suliranin ng adiksyon kapag hindi ito naagapan. Worst case scenario na mapupuntahan niya, unang-una is baka masiraan siya ng bait. And it will cost his life. Sayang yung buhay niya. Yung pinaka-worst scenario is baka mag-suicide sila. Death ang kapalit niyan na hindi natin maaagapan, kung hindi natin tulungan yung ating ating kapamilya. Dagdag pa niya, mayroon pang pag-asa. Meron pa pong pag-asa. Nandyan po lahat yung mga gustong tumulong pagdating dito sa recovery ng isang tao. Hindi lang po, minsan bata lang, estudyante yung mga yan, meron na di-depress, kasi parang yung sinabi ni Consiel kanina na hindi nila nabibigyan ng pansin ng family. Akala nila ganun-ganun lang. Okay. Iniimbitahan po namin lahat po ng mga pamilya na mayroong kaso na pagdating dun sa alcohol, drugs, gambling, kung minsan sex or any kind of addiction na po pwedeng ang dulot po nun, hindi lang depression, baka mapupunta pa sa kamatayan. Yun ang pinaka-worst po na mangyayari. Dito po, baka matulungan namin kayo na i-cater yung pangangailangan ng isang pasyente. Bukas ang Sobriety Recovery Center sa lahat ng mga nais makatanggap ng treatment, makalaya mula sa adiksyon at magsimula ng panibagong buhay tungo sa positibong pagbabago. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Masayang nakaisa ang 8,000 runners sa Green Run for a Green Cause nitong linggo March 9. Bukod kasi sa pagsusulong ng healthy lifestyle, layon din ng TCS Clark Animo International Marathon na makatulong sa pangangalaga ng kalikasan. Narito ang report ni Liana Canilaw. One tree in every entry. Umabot sa 8,000 runners ang nakisa sa biggest, longest-running international certified at non-profit race sa Clark, ang TCS Clark Animo International Marathon 2025. Bukod sa pagsusulong ng healthy lifestyle, blockbuster din ang nasabing marathon dahil sa advokasya nitong Green Run for a Green Cause. Ang proceeds mula sa event ay mapupunta sa Angeles City Watershed at Lasal Botanical Gardens sa Viera Pora. Naka-align naman yung berde, yung green, no? Kasi green nga yung school color namin. So pinupush through namin ngayon. So we are actively supporting the Lasal Botanical Gardens. Kung makita niyo kanina, soon it will, pag natapos yun, magiging available sa public yun. Na magandang pasyalan, it's a very nice place. And second, yung kay Kongabong yung Angeles City Watershed para sa tubig natin, lip well. Hanggang San Fernando yun. So buong Metro Clark area. Isa sa mga lumahokay ang batang runner na si Akihara Izumi Trinidad na hindi lang sumali kundi na iuwi pa ang tropeo bilang pinakamabilis sa kids category o 13 under. Active na active si Akihara para raw sa kanyang physical and mental health. I'm a choir student. First place for the 3.5K boys. Student, and salamat. Really timer official natin. Ang event ay nagsilbi ring tribute sa yumaong si Renato Abong Tayag Jr., isang kilalang negosyante, environmentalist at advocate. And this is a tribute to Kong Abong Tayag, no, who convinced the De La Salle Alumni Association, Pampanga, in 2009 to explore
advocacies in the environment. We were inspired to plant trees. And this run was dedicated to the watershed of Angeles actually, and Clark and Angeles. So every year we plant trees. Simula 2009, hindi na raw mabilang ang mga punong naitanim ng organizers mula sa De La Salle Alumni Pampanga Chapter sa Sapambato Watershed. Bukod sa environmental benefits, nagbibigay din ito ng kabuhayan sa Aita community na nagbabantay at nangangalaga sa fruit-bearing trees. Samantala, hinihikayat naman ng organizing committee ng TCS Clark Animo International Marathon ang publiko na subukan ang pagtakbo for a healthy lifestyle and greener environment. Healthy lifestyle is getting more popular. Sana mag-run kayo kasi very healthy to, and it releases endorphins that makes you happy after. And ako, suggestion ko, maski isang marathon lang sa lifetime, you pwede mag-prepare kasi personal satisfaction, personal feat. For next year, we would like to invite them again. We're targeting around 10 to 12,000 runners. Liana Canilao, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Alamin naman natin ang lagay ng panahon sa ulat ni JD Adahar, ang meteorologist mula sa Pag-asa Clark Station. Magandang hapon po sa ating lahat. Narito po ang magiging kalagayan ng ating panahon ngayong Lunes, March 10, 2025. Wala po tayo naasahan na bagyo o sama ng panahon ngayong araw na ito, kundi ang northeast monsoon lamang po nakakapekto sa extreme northern Luzon, at samantala sa ilang bahagi ng ating bansa, ang nakapekto po ay ang easterlies. Ang Aurora, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes and Albay ay makakaranas po ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Samantala, ang nalabing bahagi ng ating bansang Metro Manila kasama na po ang Pampanga ay makaranas lamang po ng bahagyang maulap na kalangitan na may tsansa ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, lalo na po sa dakong hapon o gabi. Ang ating maximum temperature sa ngayon ay umaabot po sa 33 degrees Celsius. Yan po muna ang latest update dito sa Pag-asa Clark Synoptic Weather Station. Ako po si Riza Herente Nagulat. Magandang hapon po at ingat po tayo lagi. Magsasagawa ng house-to-house free anti-rabies vaccination ng Office of Municipal Agriculture ng Binalin, Pampanga sa Barangay San Isidro sa Miyerkules, March 12. Bahagi ito ng pakikibahagi ng opisina sa paggunita ng Rabies Awareness Month ngayong taon. Huwag sayangin ang pagkakataon na mabakunahan ng inyong fur babies para sa isang rabies-free community.
Ang Rabies Awareness Month ay ginugunita tuwing Marso taon-taon, alinsunod sa Executive Order No. 84 Series of 1999 na may temang rabies-free na pusa at aso, kaligtasan ng pamilyang Pilipino, ang pagdiriwang ngayong taon. Sa mundong puno ng stress, mahalagang magpahinga at makipag-bonding with your loved ones. Kaya naman good news mga kabalen, hindi nyo na kailangan pang lumayo now because you can form deep connections over good food and enjoy a cozy ambience with the newly opened Estos Clark. Para sa buong detalye, narito ang report. Luxurious and cozy ambience, complemented by delectable dishes, ito ang fun dining experience na hatid ng Estos Clark. 8 taon na ang nakalilipas nang magsimula bilang tribute sa lolo ng chef at owner na si Al Fernando, ang patok na restaurant sa Guagua, Pampanga. Isang bagong milestone ang kanilang naabot dahil binuksan na finally ang ikalawang branch ng Estos Kitchen sa Clark City Front Mall nitong Sabado, March 8. Actually for us, Estos is not just the second branch. It actually symbolizes Chef Al's hard work for the past 8 years. I always challenge myself every day to improve, innovate, a stepping stone or a cumulative effort of my everyday hard work. So this is just like a result of it. Ang Estos Clark ay hindi lang basta kainan. Social hub din ito na perfect for meetings at family gatherings at simpleng kwentuhan. Sa gabi naman, nag-aalok ito ng chill bar at lunch experience, tampok ang open bar na may curated cocktails and beverages. So we're offering a acoustic and DJ at weekends at night. Bukod sa specialty nilang American at Italian cuisine, aabangan rin sa newly opened Estos Clark ang kanilang unique local Filipino fusions. Estos Guagua was known for its fusion dishes, like for example, kari-kari wings, kari-kari pasta, and the taho ice cream. And actually, they have a salad which has adobo vinaigrette as a dressing. So we're really trying to fusion Filipino cuisine with other foreign cuisine. Patunay naman sa kalidad at sarap ng pagkain na ino-offer ng Estos ang customer na si Maymay Nagit ng San Fernando. I've always been a fan of Chef Al. Sarap ng food niya. It's from the heart. Alam mo na it's well prepared. Tsaka yung lasa. It's something to be proud of being Kapampangan that we have a chef na ganyang kagaling dito. Kaya naman para sa mga excited na sa ultimate dining experience, ready na raw ang Estos Clark na mag-accommodate ng food lovers at culinary adventurers. We are so excited to finally welcome you here. This is a dream come true. We want to invite everyone to experience our hospitality, not just our food, but our customer service. For reservations, maaaring mag-message sa kanilang Facebook page at Estos Clark o tumawag at mag-text sa 0998-575-0708. Bukas ang Estos Clark Daily mula 11 a.m. to 10 p.m. tuwing Monday hanggang Thursday. At 11 a.m. to 12 midnight naman tuwing Fridays at weekends. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Ibinida ng mga kandidata ng Miss Mabalacat City 2025 ang kanilang mga talento sa ginanap na Talent Night nitong Sabado, March 8 sa Madapdap Resettlement Covered Court sa Dapdap. Nagpakitang gilas sa mga nasabing kandidata sa pamamagitan ng pagpapakita ng kanilang mga natatanging kakayahan sa pagkanta at pagsayaw. Kabilang sa top 5 finalists para sa Best in Talent ng mga sumusunod na kandidata: Kamaljit Singh ng Marcos Village, Jayan Carpio ng Paralayunan, Maridel Rivera ng Sapang Bayabas, Charis Nicole Granados ng Santa Maria, Kirsten Guillen Tizo ng Tabon, at ang standout performer sa talent portion ng pageant ay iaanunsyo sa Miss Mabalacat City Coronation Night na gaganapin sa Balacat Village sa darating na Huwebes, March 13.
Ang punto sa talent portion ay may 20% weight sa overall score ng mga kandidata para sa preliminary rounds. Alamin kung sino ang mag-uuwi ng Best in Talent Award at kung sino ang makakasungkit ng corona bilang Miss Mabalacat City 2025 sa Huwebes, March 13 sa Balacat Village sa Cabachiles. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X at CLTV 36. Sa Instagram naman at CLTV 36 Official. Kung nais niyong balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.